Hello, hello, hello mga langga! This is my favorite comfort food and best for rainy season, the sotanghon soup. Tara, luto tayo! Una, maglagay tayo ng mantika sa kawali. Isutay natin ang sibuyas. Sunod naman ang bawang. And then, ang pulang-pulang kamatis. Ilagay ko na ang chicken strip na na-half cook ko na kanina. Siya nga pala mga langga, ang itong part ng manok is yung kitso. Nagkali ako langga sang soy sauce or patis. Gamay lang. Asin mga langga, half kutsara lang. Set aside na muna natin mga langga. Chicken broth mga langga, galing ito sa nilagaan kong chicken kanina.
Nagbili ako diri isang black pepper mga langga. Depende sa inyo. Nor chicken cubes. Ito na ang ating main ingredients, ang chicken street. After 10 minutes, ilagay na natin ang carrots. Ito na ang ating sutanghon na nababad ko na kanina sa tubig. Kapag magluto kayo ng sutanghon, mga langga, gamitin nyo po ang vermicelli. Nag-add ako dito mga langga ng sweetie powder. Pero bakit hindi man nag-orange ang aking niluluto? Fake yata to. Repolyo mga langga. Kaya nga pala mga langga, naglagay ako dito ng flour. Optional naman.
4 pieces na eggs mga langga. Ang maganda dito sa eggs mga langga kasi hard-boiled siya. Medyo madugay-dugay ang akong paglaga sa mga langga. Amo na kon nga ang away ako nabudlayan sa pagpanit. Ibutang ko na ang last ingredient, ang pulang bell pepper, kag ang green. Pwede man kung may dahon sibuyas ka mo, pwede nyo ma-toppings. Nagdugang gali akong mga langga sang patis. Nalasayan ako sa akon nga timpla. Amo na ko nga dugangan ko siya pati. Tikiman time. Luto na po ang ating sotanghon soup. Ako po, si Lotong Ilongga, ang kusinera mo sa kusina. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ingat po. Bye-bye.